Hello, may tanggap tayong powerhouse na MIG. Yan yung ito yan. Ang problema ng welding nito, nagpa-power naman kaso walang output. Pakita natin. On natin yung extension. Yan, naka-on na yan. Yan, gumagana. Patayin natin yung ilaw. Yan, walang ilaw na overcurrent, Tapos pakita ko yung yan, yung tester, yung ground natin, dito natin ilagay. Tapos dito tayo. So dapat pagpindot ko ng trigger, may makikita tayo ditong output voltage. So pindutin natin. Ha. Yan 22 lang. So kulang yan. So yan yung problema natin. Balik natin to. So ayaw mag-weld ng MIG na to. Bubuksan natin yung unit para makita natin yung anong problema. So di ko napapakita yung paano buksan Ito na yung loob ni powerhouse MIG. So unahin natin, kailangan ko muna tanggalin yung PWM para ma-check natin kung bakit kung bakit mahina yung signal natin at saka mahina yung output ng dito. Mahina yung voltahe na lumalabas dito. At saka take note, may 200 ohms to na resistor na nakakabit sa dalawang terminal. Dito nakakabit sa isa, yung isang terminal nakakabit din dito. So 200 ohms yan. Yan yung resistor na yan. So huwag kayong magtataka ba't nare-reading nyo dito sa output diode 0.078. Ganun talaga marireading nyo, gawa nga ng resistor na to. So saka ko na ito troubleshoot yung IGBT side. Unahin ko muna yung PWM side Tatanggalin ko lang yan. So hindi ko na ulit papakita paano tanggalin yan para hindi naman masyadong haba yung video natin. Magandang araw may tanggap ulit tayo MIG welding inverter brand powerhouse. Yan yung model MIG 200 Tech. Yan MX MIG-Tech. Problema ng MIG na to, mahina mag-welding, kulang sa current tanggalin na lang natin yan kasi ito yung board nya, tinotrouble ko na ngayon. Saka lang bali ito yung board nun. Tapos teka lang, buksan ko lang yung bali ito yung board ni powerhouse MIG-Tech. Sa sinabi ko na ang problema talaga ng welding ng mga ganito, ang complaint lang masyado mahina. So yan yung laman ng buong welding.
buong MIG ni Powerhouse. So, hindi mo namang kailangan ng malaking amperahe sa MIG kasi maliliit lang yung alambre na ginagamit, no. So, hindi mo masyadong kailangan ng mataas na amperahe para tunawin yun. Yung 200 ampere sapat na yun. So kadalasan ang nagiging problema nito, o-pump lang naman karamihang nasisira, no. Pero paalala lang, ito yung PWM control board. Yan, dalawang PWM tsaka isang op-pump tsaka isang op-pump din dito. Yan. Tsaka paalala, kasi ang dami ko na natatanggap dito. Paano ba to? Ganyan na lang siguro. Paalala, pagka kayo gumagawa, kung anong letter ng part yung IC na i-replace nyo, sana yun din ang number na at saka letter ang i-replace nyo. Huwag yung porket nakakita kayo ng parehas na number, magkaiba nga lang yung letter, pwede na. Kailangan para ma-confirm nyo yun, buksan nyo muna yung, hanapin nyo yung pyesa nyan, yung letter nyan, at saka yung kung magpapalit kayo ng ibang number at saka ibang letter din, kailangan magkaparehas. Pero kung wala kayong mahanap, so huwag nyo nang pilitin kasi magkaloko-loko yung mga gawa nyo. Katulad nung sa akin, pinalitan nung, katulad nung example lang, dun sa 4688, bali tatlong manufacturer ang gumamit yan. Parehas sila na 4688, yung sa MOSFET, yung mga ganito kalalaki, yung N-channel at saka P-channel MOSFET. Parehas sila na 4688 pero magkaiba yung gamit nila. Kaya nung minsan nakatanggap ako ng ganyan, nagpalit sila ng same number din pero magkaiba yung letter ng alphabet, first two letters magkaiba sila. Pero parehas yung number. Yun nga lang, magkaiba yung function, no? Kaya huwag kayong basta-basta palit ng, pag nakakita kayo ng same number, magkaiba yung letter, pwede nyo nang palitan. Maging aware lang kayo dun. So, tinanggal ko na yung switching power supply natin, transformer. Tapos try ko lang palitan yung op-amp na to, kasi nung last time ito yung pinalitan ko. So yung number niyan EIP 358, hindi sila magkaparehas ng LM 358. So bear in mind, kailangan ipalit nyo EIP din. Yung diagram niyan, ito. Yan. Yung letter niyan, EIP 358. Magkaiba sila ng LM 358. Pag si Powerhouse, EIP lahat ng ginamit, EIP 244. Ito, marami naman kayo makikita niyan, Yan. Marami ganyan. Yan. So, try ko lang muna palitan to, yung EIP 358. Mahirap hanapin yung pyesa na to, Hindi to parehas ng LM 358. So, try ko muna palitan yan. Tapos, testing natin yung welding sa labas pagkatapos nating mapalitan. Bali, dito na sa labas si Powerhouse MIG 200. So, testing lang tayo pagkatapos nating mapalitan to ng op-amp. Kung lalakas ba yung
spark niya, no? At saka makapag-welding ba. So ang pinagkaiba ni MIG kaysa kay ARC, yung MIG ano lang, maliitang kapal ng nung wini-welding nyo, ano, kasi hanggang 4mm lang yan, hanggang 4mm lang yan. Pero hindi naman porket hanggang 4mm lang hindi na kayang mag-welding ng medyo makapal. Pwede pa naman. So on natin. Ayan, settings tayo ng titirahin natin hanggang 1.5. Tapos testing natin kung makakapag-weld. Yan. Ayan, bali okay na. So, testing natin ito yung 4mm. Yan, malakas. So okay na. Balik na lang tayo sa loob, ano.